ang ating bagong serye na pag-aaralan sa mga susunod na linggo ay yung pangalawang W sa ating pong purpose bilang church. Meron kasi tayong purpose mission bilang church. Ang pangalawa pong salita na ating pag-uusapan ay yung salitang witness. Tumayo tayong lahat, basahin po natin Acts chapter 1, verses 1 to 8. Acts chapter 1, verses 1 to 8. Okay? Dahil nasa screen ang Ingles, ating basahin sa Ilocano. Alright? Natagpuan nyo na ba? Anong page? 1219 sa ating mga Bibles. Okay? So, pakishare ang Bible kung may mga bisita tayo para mabasa din nila sa Ilocano, ha? Okay, all together Ilocano read. Daydi mo na surat ko o Teopilo, dagiti su amin a rinugyanan ni Jesus nga inaramid ken insursur. Apan nakaipangato na, idinto ababaen ti Espiritu Santo, nabilinan dagiti apostol a pinili na. Verse 3. Kadakwada nagparangmet a sibibiyag idikalpasan ti panag sabana. Gapo kadagiti adu anapudno nga pamaneknek. Ket nakita da bayat ti upat a pulong aldaw. Ket sinasauna ida kadagiti banag a maipapan ti pagarian ti Dios. Ket idi anakitipon kadakwada, binilin na ida, adida kumapumampanaw ije Jerusalem. No diket urayan dapay ti kariti ama. Nga kunana, da kayo, nang ngegyo kanyak, ani Juan, pudno anang bautisar iti danum. Ngem da kayo, mabautisaran kayto ti Espiritu Santo, iti saan nga adu nga aldaw, manipudita. Idi nga rod nga addada na urnong, inintuod da ken kuana agon konada, Apo, itan ti panangbangon mo manen, ti pagarian ti Israel, ket kinunana kadakwada, saan? Ti panangam mo kadagiti aldaw, wenno kadagiti tiyempo, nga intalimeng ti ama, ti panakabalin na. Our main text is verse 8. All together read. Ngem umawat kayto ti pannakabalin, inton umay kada kayo ti Espiritu Santo. Ket da kayto ti saksik sa di Jerusalem, ken ti isu amin a Judea, ken Samaria, ken agingga ti ungto. Church, tayo po ay JW. Hindi Jehovah's Witness, kundi Jesus Witness. Panginoong Diyos, salamat po sa umagang ito. Hayaan po ninyong banal na Espiritu na kumilos sa aming mga puso upang sa aking pagpapahayag ng iyong mensahe sa amin, Lord, magdulot ito ng direksyon ng aming gagawin sa aming buhay sa lupang ito habang aming inaantay ang pagdating ng aming Panginoong Kristo. Panginoon, pagpalain niyo po ang HBBC, ang lahat ng inyong mga churches, Pilipinas man o ibang dako ng mundo, upang kami po ay maging agresibo na magpatutuo at ibahagi ang Ebanghelyo ni Kristo. Lord, binubuksan namin ang aming mga puso at isipan para sa inyong salita na aming pakikinggan. Tulungan yung inyong lingkod, kapangyarihan ng Banal na Espiritu ay pagkaloob. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. At pwede na tayong umupo, mga kapatid. Okay lang ba sa inyo na nandito ako sa baba? Kasi gusto kong mas malapit sa inyo eh. Doon kasi malupit, ito malapit. Mamili kayo, yung malupit o yung malapit. Okay. Imagine nyo halimbawa, ang isang bahay ay nasusunog. Ang sarap ng tulog ng pamilya sa loob.
Pero may isang taong naglalakad sa gabing iyon. Nakita po niya ang sunog, amoy niya ang usok at batid niya ang panganib na pwedeng mangyari sa pamilya. Siya ba'y sisigaw o mananahimik? Baka iisipin niya, pag sumigaw ako, kumatok, baka ma-offend sila. Baka pag ako'y sumigaw, magalit ang mga kapitbahay pag sila'y nagising. O baka naman sabihin, ang OA naman ng taong yon. Iisipin pa ba ng tao ito ang lahat ng yon? O sasabihin niya, "Ho! Banaw! Maururam tabalayaw! Agayap kay bomberon!" Hindi po ba sisigaw po siya ng ganon? Pag buhay ang nakataya, hindi ka mananahimik. You do not say, baka ma-offend sila, o baka magalit sila, o baka hindi nila magustuhan ang aking sasabihin. Mga kapatid, when something precious, which means the souls of men, ang kaluluwa ng lahat ng tao, when something precious is at stake, love will make you speak. Pero minsan, kahit nandyan ang mga pamilya natin, kasama natin ang mga loved ones, mga kasama sa trabaho o mga kaibigan, tayo po'y tahimik. Kung bakit tayo tahimik ay dahil minsan nahihiya. Tahimik dahil natatakot. Tahimik dahil hindi ko alam paano simulan eh. Tahimik dahil busy sa buhay. O baka sanay lang tayo sa church life, pero wala tayong burden sa puso para sa mga kaluluwa. Sa series of message po na ito, ang prayer ko sa dulo, ang maging resulta o bunga ng araling ito ay magdulot sa atin ng tatlo. Una, magkaroon po tayo ng burden. Ang ibig pong sabihin ng burden, ito po ay concern. Paano kung ako lang ang ligtas at sila'y papunta sa impyerno? Amen po ba? Pangalawa, sana po mabigyan tayo ng boldness. Mawala po yung nahihiya ako o natatakot ako, o anumang kaisipan na pwedeng maging harang o hadlang, pader na hindi natin maibahagi ang mabuting salita sa mga kapwa natin. May God give us boldness. At pangatlo po, sa dulo at resulta ng seryeng ito, una, ano po yung number 1? Burden. Pangalawa, magkaroon tayo ng boldness. At pangatlo po, tayo ay bigyan ng Diyos ng blessing. Hindi lang po ito yung blessing na kaya natin silang maabot dahil may resources tayo, may mga equipments tayo. And by the way, praise God, dumating na po ang ating mga gospel tracts. Opo, 10,000 ang aking pinagawa para dito sa main church. 5,000, tama ba ako? 5,000 sa Lawag. 5,000 sa Pasukin. 5,000 sa Claveria. So maabot po, ewan ko kung sino pa yung pinagawan ko, but halos 30,000. Do you know how much we paid? Dito po sa publisher, 2 pesos kada gospel tract. Kaya ang gagawin po ninyo, hindi kayo basta kukuha na lang. Bibilhin nyo to. Kasi naniniwala ako na pag binili mo ito, hindi mo basta-basta ipamigay na lang. Kundi ibibigay mo na merong kang parang, Brad, Uncle, basahin to deto. Ang maganda pa pag binahagi mo ang eternal life, gift of God, katulad po nito, regalo ko sa'yo, pero binayaran ko. Libre mong tatanggapin, pero ako ang nagbayad. Kaya mga kapatid, maganda po ito. Doon pa lang sa front page, nakaka-catch ng atensyon. Alam nyo ang title? How to get rich in an instant. Hindi ordinaryo ang papel, ha? Hindi ordinaryo ang papel. Oo, maganda po ang klase. Amen ba mga kapatid? So meron na po tayong available sa baba. Kung meron kayong 100, naka-promo po.
Pag 100 pesos ang inyong ibabayad, 200 copies po ang matatanggap ninyo. Joke lang, 50 copies. Amen. 50 copies. Kasi po, yung ating malilikom na bayad ninyo, yun ulit ang pambayad natin sa susunod na pagpapagawa. So, nagro-roll lang siya na fund para sa ating gospel tracts. Amen po ba? Okay, so sa mga bisita, make sure po na may matanggap kayong ganito. How to get rich in an instant. Ngayon po, balikan natin yung aking punto kanina. Hindi lang po sa bagay na kaya natin silang abutin dahil may resources tayo, may equipment, may kakayanan. Pero kaya natin silang abutin dahil may karunungan tayo. Ang pagso-soul winning po, kailangan ng wisdom. Hindi po pinag-uusapan dito ang college degree o anuman. Basta mahalaga, marunong kang mag-win sa tao. Marunong kang lumapit. Marunong kang magsalita. Marunong kang ipaliwanag. At marunong kang i-lead ang tao sa Panginoon. Na pag ikaw ay nag-soul win, hindi lumabo ang mensahe, kundi lumiwanag sa isip ng tao ang mensahe. Amen po ba? Kaya sa seryeng ito, ang prayer ko po, ibigay ng Diyos lahat sa atin ang tatlong yan. Ulitin natin. Number 1, burden. Number 2, boldness. And number 3, blessing. Hayaan nyo, tuturuan ko kayo by the grace of God, the wisdom of soul winning. Amen po ba? Ngayon, bumalik tayo doon sa main text natin. Acts 1:8. Basahin natin lahat muli sa English naman ngayon. Ready, go. And ye shall receive and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. Ang unang dapat mapansin po natin dito sa verse na ito, number 1 is the mandate. Ang ibig sabihin ng mandate, alam niyo yung sabihin ng mandate? Lalaking may kadate. Hindi po. Ang ibig sabihin ng mandate ay utos. Kunana ti Ilocano, panakaibaon. Nakawatan niyo kakabsat? Makinig po kayo. Lahat po tayong Kristiyano ay iniwanan at binitawan ng Diyos ng mga pangako. Kaya wag mong sasabihin na sa buhay mo ay miserable ka sapagkat ang Diyos may ipinangakong biyaya sa bawat sitwasyon ng buhay mo. Naunawaan niyo po mga kapatid. Subalit, ang dapat nating isipin po ngayon ay ito po, na ang Panginoon, hindi lang po siya nag-iwan ng pangako sa atin. Siya po ay nag-iwan ng utos. Kaya dapat ang posisyon ng Kristiyano ay hindi lang masayang tatanggap sa mga pangako ng Diyos, kundi ang posisyon ng Kristiyano masayang ipapatupad ang inaasahan ng Panginoong Diyos sa atin. May each one of us will not only be joyful to receive the blessings of the promises of God, but will have the joy to fulfill the mandate of Jesus Christ. Ang mandate ng Panginoon sa atin po, ang sabi niya, kayo ang aking mga saksi. Sabi mo sa katabi mo, ikaw ay saksi. Amen po ba? Hindi po taxi, saksi. One more time. Ikaw ay saksi. Ano bang ibig sabihin ng saksi? Para po alam natin kung ano yung ating role na mga saksi ni Jesus. Hindi po saksi ni Jehovah, saksi ni Jesus. Ang meaning po ng witness ay ganito. Basahin natin sa screen. Go. A witness is someone who tells what he has seen, heard,
and experience. Yan po ang witness. Siya po ay magpapahayag at magpapatotoo ng kanyang mismong nakita, mismong narinig, at mismong naranasan. Pag ikaw ay pumunta sa isang hearing sa loob ng korte, nandun po ang tinatawag na witness stand. At ang tatayo po doon sa witness stand ay siyang nandun sa pangyayari. Nakita, narinig, at may karanasan doon sa pangyayaring iyon. Ang tawag dyan, witness. Makinig po kayo. Hindi po tinatanong sa witness stand na para bagang, are you a lawyer? Hindi mo kailangang maging abogado para magpahayag. Naunawaan po ninyo? Hindi po tinatanong doon, can I see your college degree or your college diploma? Wala pong ganon. Pag ikaw ay tinawag na mag-witness, alam mo na ang sasabihin mo, yung nakita mo, yung narinig mo, at yung karanasan mo sa pangyayaring relevant doon sa pinakikinggan na kaso. Tama po ba ako, mga kapatid? Kaya kung ikaw ako ay witness, ibig pong sabihin, may karanasan tayo na tinanggap natin si Kristo bilang tagapagligtas. Nung ako po'y 5 years old, isang gabi, prayer meeting, malakas ang ulan, hindi nakarating ang mga membro. Kaya nag-prayer time kami, si Papa, ang kasama niya, yung kapatid ko, si Preacher Glenn. Ako, si Mama. That evening, I was 5 years old. For the very first time na maramdaman ko po ang takot sa impyerno. Naiyak po ako. And for the very first time na maunawaan ko po na meron tayong tagapagligtas. At sa gabing iyon ay aking tinanggap by faith ang Panginoong Hesukristo na siyang namatay at nabuhay muli para sa ating kasalanan. Kaya't ngayong araw na ito, I stand before you bilang isang makasalanan na ligtas sa biyaya ng Diyos. Mga kapatid, what I just did is witness. Ako po'y nagpatotoo. Ano ang aking ipinahayag? Aking narinig. Anong narinig ko po? Na may impyerno. Anong narinig ko? Na may tagapagligtas. Ano ang aking ipinatotoo? Ang aking nakita. Ano ang aking nakita? Na merong nag-aabang na kapahamakan. Ano pa ang aking nakita? Na may tagapagligtas. At ano po ang aking naranasan? Na ako'y sumampalataya kay Kristo at tinanggap ko bilang tagapagligtas. Because of that, I am a witness. At ang utos ng Panginoon sa iyong mga kamag-anak, sa iyong mga kasama, kaibigan, sa lahat ng tao, kayo ang magpapahayag. Amen po ba? Kaya mga kapatid, tayo ay mga witnesses ng Panginoon. Ulitin natin, sabi mo sa katabi mo, ikaw ay saksi. Bago dyan, bago dyan, pakitaas ka ng kamay kung meron kayong katulad sa aking naranasan. Na isang araw, isang moment, nakita mong makasalanan ka, nakita mong may kapahamakan, nakita mong may tagapagligtas, and by faith, sumampalataya ka kay Hesukristo. Itaas mo nga ang kamay mo kung ikaw ay katulad kong may naranasang ganon. Oh, mukhang hindi makataas ng kamay ang iba sa inyo ha. Ulitin natin. O ulitin ko ha, yung mga nasa Lawag, Australia, meron tayong mga hindi makaintindi ng Tagalog. Let me English di Tagalog. Amen. Ano na? Paano na? Okay. Who among of you would share the same experience like I had? I saw that I am a sinner. I saw that there is a hell for sinners. And I saw that there is a loving Savior who died for my sin and rose up again to give me eternal life. And I experienced that day. I trusted Christ
and receive Him as Savior. If you have the same experience like I did, would you raise your hand? Ayan. Lahat po kayo na hindi nakapagtaas ng kamay, naku po, delikado ang iyong kamatayan. Sapagkat nag-aantay ang impyerno sa iyo. Sana bago ka umalis sa building na ito o sa mga gusaling naroon ng mga members ating sumasamba ngayon, huwag kang umuwi na hindi mo personal na nakilala ang ating tagapagligtas. Ngayon, kung meron ka ng personal experience, yan na po ang sinasabi ng Bible. Sabi ni Jesus, kayo ang aking mga saksi. Kaya sabi mo sa katabi mo, congrats, ikaw ay saksi. Okay? Ngayon po, dahil ito ay mandato ng ating Panginoon, ay dapat po nating ipatupad. Amen po ba? Ngayon, ang pangalawa na dapat makita nyo doon sa binasa nating teksto, not only the mandate, but secondly, the message. Ang mensahe po. Ano ang mensahe? Pag sinabi mong mensahe, yung ibabahagi mo. Ngayon, may mga fake news. Nakikinig ba kayo ng fake news? Huwag kayong makinig ng mga fake news. Amen? Isa yan sa mga dahilan, bakit inalis ko muna yung Facebook eh. Diba? Uubos lang ng oras, walang kwenta. Pagkat yung balita, hindi naman totoo. Tayo po, ang ating ibabalita, ating ibabahagi, ay mensaheng totoo. Ano ang message natin ayon sa ating tekstong binasa? Buhay pa kayo mga kapatid? Okay. Ang sabi ng Biblia, and ye shall be witnesses unto me. Okay. Ang ating mensaheng ibabahagi ay ang Panginoong Jesus. Sabi niya, unto me. Ako ang iyong ipapatotoo. Ako ang iyong ibabahagi. Tanungin ko kayo, ikinakahiya nyo ba ang Panginoong Jesus? Hindi, di po ba? Amen? Kundi masaya tayong i-share ang Panginoong Jesus sa lahat ng tao. Sabi niya, ye shall be witnesses unto me. Ako ang inyong ipapatotoo. Mga kapatid, ang message natin, we are not trying to point people to church. Kaya po tayo nag-iimbita sa church, hindi upang iligtas ng church, kundi sa church, makilala nila ang tagapagligtas. But we are not pointing people to church. We are not pointing people to the pastor. Inilalapit natin ang ating mga kamag-anak sa pastor. Minsan, ini-invite ninyo ang pastor sa inyong mga birthday celebration, sa mga kasal, sa mga iba't ibang mga kainan. Bakit? Dahil alam nyo na si pastor, ipapahayag niya si Kristo doon sa okasyon na yun. Are you following, mga kapatid? Kaya, ang message po natin, we are not pointing people to the church. We are not pointing people to the pastor. We are pointing people to Jesus Christ. Apakasimple, di po ba? So ulitin natin. Our mandate, ano tayo? Witness. Our message, sino? Ulitin natin. Mandate, ano tayo? Pangalawa, message, sino po? Jesus Christ. Pangatlo po, okay? The third that I want us to see in the verse, mga kapatid, ay yung pong, ye shall receive power. Grabe. Ang tatanggapin po ng mga Kristiyano ay ano po? Kapangyarihan. So number 3 is the might. M-I-G-H-T. Ang kapangyarihan. The might. Alam nyo kung bakit hindi tayo nagsasalita minsan? Dahil po tayo takot. Dahil po tayo nahihiya. Sino po, by the grace of God, na-overcome mo yun? Kumbaga, may karanasan ka bilang Kristiyano na dati, nahihiya kang magpahayag. Ngayon, sa biyaya ng Panginoon, nakakapagpahayag ka na. Amen ba, mga kapatid? The might. Now,
Tatlo po ang ibibigay ng banal na Espiritu sa atin bilang kapangyarihan. When the Holy Spirit gives you power to witness, He will give you three things. Okay? Number one, na ibibigay ng banal na Espiritu sa atin, boldness. Siya ang tutulong sa'yo na maging bold. Ano ba sa Tagalog ang bold? Bold, matapang. Bibigyan po tayo ng Holy Spirit ng tapang na humarap, mag-approach, makipag-usap sa tao, sabihin ang totoo kahit parang ayaw makinig. Boldness, courage is not the absence of fear, but it is the power of the Holy Spirit. You choose to stand up anyway. You choose, yung bang nakikita mo pa lang yung tao, sabi mo ayaw kong lapitan. Pero nilapitan mo pa rin, bahala ng Holy Spirit na magbibigay ng tapang sa'yo na kausapin siya. Basta ang gawin mo lang kapatid, lumapit ka, ibuka mo yung bibig mo, simulan mong magsalita at ang Holy Spirit bibigyan ka niya ng lakas ng loob. Magugulat ka. Pag sinimulan mo na, magugulat ka sa sarili mo, grabe, nakakaya ko nang tumayo ha. Kaya ko nang magsalita. Sapagkat po ganyan nangyayari ang courage. Hindi ka bibigyan ng courage ng Holy Spirit pag hindi ka lalapit sa tao. So halimbawa, eto, edukado, eto, mayaman, eto, mataas ang katungkulan, tapos tinitignan mo sarili mo, eto lang ako. Huwag mong tignan yun. Isang tabi mo yun. Lapitan mo lang siya at sabihin mo, Sir, magandang umaga po. Meron po akong nais ibigay sa inyo. Pag sinimulan mong gawin yan, bibigyan ka ng Holy Spirit ng courage. So courage is not the absence of fear o nakakatakot na mga tao. But courage is choosing to approach people, and by the power of the Holy Spirit, you're bold enough to tell them the message of salvation. So bibigyan tayo ng Holy Spirit ng boldness. Amen po ba? Subukan nyo po mamaya. Pag kayo kakain sa McDonald's, dala kayo ng trucks. Hindi ka sanay, hindi mo alam simulan, basta ibuka mo lang yung bibig mo, lumapit ka lang sa Kanya, right that moment, mararamdaman mo ang kakaibang kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo. Hindi nyo po mararanasan yan pag hindi nyo gagawin. Just do it. Sabi ng Nike, just do it. Amen? Okay? Pangalawa po, na ibibigay ng Holy Spirit sa atin, maliban sa boldness, wisdom. Ang pag-win ng tao, ang pag-akay ng tao sa Panginoon, kailangan ng wisdom. Bakit po? Sapagkat ang tao may mga isip na mga katanungan. Ang tao, sabi nga ng Bible, blinded. Ano yung sabi ng blinded? May mata pero hindi nakakakita. Ibig sabihin, mahirap nilang magets, maunawaan. Kahit anong paliwanag natin minsan, pero alam yung gagawin ng Holy Spirit, bibigyan ka niya ng wisdom para alam mo paano kunin ang atensyon ng tao, paano ipasok yung message relevant sa kung sino ang kausap mo. Halimbawa, ang kausap mo, seaman, bibigyan ka ng Diyos ng wisdom. Amen po ba? Alala ko nga yung mga disipulo sabing ganyan, nung mga disipulo, sabi ng Panginoon, huwag niyong problemahin kung anong sasabihin niyo sa oras na iyon. Sapagkat yung Holy Spirit, habang ibuka mo ang bibig mo, bibigyan kanya ng salita. Kaya katulad po ng ibang mga soul winners, alam kong maipapatotoo ninyo na nung nagsimula ka ng magsalita, nagulat ka sa sarili mo. Ba't nagawa kong ipaliwanag yun? Sapagkat po, kikilos ang Holy Spirit pag nag-soul winning ka. So ano yung unang ibibigay sa atin? Boldness. Pangalawa, wisdom. Pangatlo po na ibibigay ng Holy Spirit sa atin, holiness.
tutulungan niya pong linisin ang ating mga buhay upang sa mga tao, pagtingin sa buhay mo pa lang, kahanga-hanga. Hindi po yung, eto, si share ng Jesus Christ. Nung isang gabi, nag-inuman lang kami. Wala ka ng good testimony. Di ba? Kundi mga kapatid, pag ikaw ay nag-share ng gospel, bago ka pa nagsalita, yung tao humahanga sa buhay mo. So yung Holy Spirit, tutulungan po tayong ayusin. Tutulungan po tayong i-fix ang ating mga sarili. Amen po ba? Upang yung life natin will support the message that we share. Sino po sa inyo dito, aamin, Pastor, sa buhay ko, may mga kailangang ayusin ng Diyos? Taas ang kamay. Wala namang nagja-judge dito. Di po ba mga kapatid? Kasi pare-pareho tayong merong dapat kailangang ayusin. Ulitin natin. Sino po sa inyong aamin, Pastor? May mga dapat pang ayusin ang Diyos sa buhay ko. Amen? Ito ang tanong. Hindi po yung meron bang dapat ayusin. Ang tanong, gusto mo bang ayusin? Kasi kahit nais ng Holy Spirit na ayusin ka kung nagmamatigas ka, kung ayaw mong bumitaw, kung ayaw mong tumalikod, ay hindi po mangyayari ang transformation. Kaya kasama po sa pagiging witness na dapat kabilib-bilib ang ating mga buhay. Hindi po yung pag nagsalita, parang totoo. Pero pag tinignan ng buhay, hindi ka maniniwala sa sinasabi. Amen po ba mga kapatid? Ang dapat po sa atin, ang ating mga buhay, kapani-paniwala upang pag tayo'y nagsalita, makikinig ang tao. Mahalaga po yung witness ni Kristo na yung buhay niya ay maayos. Amen po ba? Okay, so tatlo yan. Ulitin natin. Anong ibibigay ng Holy Spirit sa atin bilang kanyang kapangyarihan? Number 1, very good. Number 2, wisdom. And number 3, kaya alam nyo mga kapatid, yung mga disipulo, pansinin nyo nung si Hesus Kristo'y dinakip ng mga Romanong sundalo, anong ginawa po nila? Sa sobrang takot, nag-alisan. Nagtago. Si Pedro, dininay ang Panginoong Hesus Kristo. Wala po silang lakas loob na manindigan. Pero tignan nyo po, fast forward, nung binasa natin ang libro ng Acts 1:8, yung binasa natin kanina, na sinabi, I'll give you the Holy Spirit. I will give you power. Sabi ng Bible. Amen. Tignan nyo pong nangyari. Hindi sila natakot kahit bilangguan. Nagkaroon po sila ng boldness. Bakit po? Hindi po yan nakukuha lamang sa mga external. Yan po'y kapangyarihan ng banal na Espiritu. So, what have we taken so far? Number 1, the mandate. Ano tayo? Okay. Number 2, the message. Sino? And number 3, the might. Sino pong magbibigay sa atin ng power? Ano yung ibibigay niyang power sa atin? Number 1, boldness. Number 2, wisdom. Number 3, okay. Pang-apat ngayon. Ang pang-apat sa verse is the map. Biglang tumingin sa akin yung mga naglilinis Hindi ko sinabing mop. Yung sabi ko, map. Mapa. Binigyan po tayo ng mapa. Sabi ng Bible, ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem. Mapa yun Geographic location yun Sabi niya, Judea. Saan pa daw? Samaria. At alin pa? Outermost part. Ano yun? Geographical map. God, Jesus Christ, was pointing out to them. Unahin yun sa Jerusalem. And then simultaneously Judea, Samaria, outermost part of the earth. Mga kapatid, gusto kong maunawaan nyo ngayong umaga na bawat isa sa atin ay pinopoint ng Panginoon na magpahayag ng kanyang pangalan, ng kaligtasan sa ating mga Jerusalem. Ano ang Jerusalem natin? Our Jerusalem are the following. Our family.
Immediate. Kasi po Hudyo sila eh. So yung immediate sphere nila, Jerusalem, family. Ang unang mga tao na dapat mong kausapin tungkol kay Jesus ay ang pamilya mo, mga kapatid mo, mga kamag-anak mo, friends, neighbors, sila po. Kung may nagpapatrabaho sa inyo, sana maabutan nyo man lang ng gospel tracts yung nagpagawa. Kung may kasama kayo sa construction, sana man lang nabigyan mo ng gospel tracts yung kasama mo sa construction. Amen ba mga kapatid? That is your Jerusalem. At nais kong sabihin sa inyo, ba na pag naabot mo na ipahayag mo na ang Panginoon sa iyong Jerusalem, mga kapatid, hindi dyan nagtatapos, kundi dyan nagsisimula. Kaya pag masayang-masaya ka na, oh, praise God, na-share na yung family ko, nakarinig na sila ng gospel, alam na nila ang kaligtasan, praise God, pwede na akong mamatay. Sabi ng Panginoon, ayaw ko nga, ayaw kitang kunin. Bakit? Jerusalem pa lang ang nakarinig sa'yo. Dapat pumunta ka sa Judea mo. Sino ang mga Judea natin? The following, barangays. Amen po ba? Sino pang Judea natin? Towns. Kaya po tayo nagpa-plant ng mga outreaches sa mga lugar na ito. Ano yan? Yan po yung mga station. Yan po yung katulad ng agency, headquarter, na kung saan nandyan ang mga tao natin upang ibahagi ang ebanghelyo sa lugar na yan. Pag-pray nyo po ang Tugigaraw. Nangangarap na po ang mga taga-Tugigaraw nating kapatid. Pakita mo nga, pati yung nandun sa Australia muna. Taas ka ng kamay sa Australia, yung mga taga-Tugigaraw natin dyan. Australia, come on, raise your hand. Okay? Australia. Nawala. Ha? Nawala. Nawala yung signal. Okay. Ayun, nandun na. Di bale? Anyway, excited na po sila. Oo, sabi ni Ma'am Lilia, Pastor, nag-grow ako spiritually dito sa Australia. Ibang-iba ang espiritu ng mga miyembro dito. Talagang united. Dito ako lalong nag-grow. Niya. Sabi ko, Ma'am, katulad ng ating samahan dyan sa Australia, ganyan din ang itatayo nating church sa Tugigaraw. Amen ba mga kapatid? Oh, that's why let us support our local missions, our world missions. Yan po. Okay, next. Judea. Ano yung next? Samaria. Ito yan. Gusto kong ma-realize nyo na ang Jews nung araw, mga Hudyo, at ang mga Samaritano, magkaaway. Hindi po magkabati. Mahirap pagsamahin. Nag-iiwasan yan pag nagkasalubong. Halimbawa, Hudyo ako, parating yung Samaritano. Pag nabatid kong Samaritano yan, kung hindi siya iiwas, ako ang iiwas. Ganyan po. Kaya hindi lang po tayo inutusan ng Panginoon na ipahayag ang ebanghelyo sa mga malapit sa atin, kundi sa mga kaaway natin. Sa mga taong mahirap maabot. Are you with me? Siguro ang iba sa inyo nag-iisip, pagpupunta kasi ako sa ospital, baka mahawaan ako eh. Sa Maria natin yan. Pagpupunta ako sa bilangguan, nakakatakot yung mga nandun eh. Mga kriminal na binilanggo. May tato mula ulo hanggang paa. Mga nakapatay o kaya nakagawa ng mga krimen na masasaklap. Kaya takot akong pumunta sa bilangguan. Mga kapatid, listen. When Jesus said, ipapahayag niyo ako, hindi lang po sa pamilya, hindi lang po sa mga estudyante niyo, teachers, hindi lang po sa mga kamag-anak, kundi pati sa mga tao na parang ayaw nating pansinin o hindi natin pinapansin. Hindi natin naiisip. Sabi ng Panginoon, pati sila, ipahayag niyo ako. And then Jesus said, unto the uttermost part. So maliwanag mga kapatid, wala po tayong iiwasang tao. Kundi lahat ay dapat ilapit sila sa Panginoon, pero bago natin sila mailapit sa Panginoon, tayo mismo ang lumapit sa kanila. Kaya pwede ba na pag-uwi mo ngayon
Sa puso mo, Panginoon, lalapit ako. Amen ba? Sabi mo sa katabi mo, lumapit ka. Amen. Praise God. Lapitan mo. Amen ba mga kapatid? Huwag kang mahiya. Minsan, kinukutsa yung mga baro, mga young men, hindi maipahayag yung kanyang pag-ibig. Ha? Bulo, tidila na ako na, tata. Di na may e-express, jay ayat na. O kaya minsan, may namasyal. Ha? Pag-upo, hindi niya alam paano simulan. Tatay eh. O itong babae, nakatingin sa kanya ng ganyan. Kaya, bakit, Manong? Ano bang pakay mo? Hindi niya alam paano sabihin yung love niya, tatay. Di ba? Biglang nagsalita, sabi niya, do you love me? Pira, no? Oh. Anyway, mga kapatid, basta lumapit tayo. At ilapit natin sila sa Panginoon. So nakita niyo po yung apat. Ano yung number 1? Mandate. Pangalawa, message. Pangatlo, might. Pang-apat, map. Last, move. The move. So habang nakita natin ngayon ang mensahe ng Panginoon, ano ang ating gagawin? Tandaan niyo po, hindi lang po tayo iniwanan ng Diyos ng matatamis na pangako na pwede nating asahan sa anumang hirap ng buhay. Iniwanan po tayo ng kautusan na dapat nating ipatupad. If God is good to you, would you be a witness for Him? If you can say today, God is so good, God has blessed me, napakabuti niya, napaka-faithful niya, tinupad niya ang kanyang pangako. Today, will you be a witness for Him? Sana po, huwag tayong mahiya para sa ating Panginoon. Amen? At bilang pong tulong na mas ma-establish ang ating puso sa soul winning, meron pong ipinalikha ng Diyos sa akin na awit. Hindi po extra revelation ng Bible ito ha. Ito po'y awit lamang. Amen? Basahin muna natin yung awit at ituturo ko sa inyo, ito ang magiging soul winning song ng ating church. Okay? Hindi ako mananahimik. Oh, pag hindi ka nag-soul winning, hindi ka matatahimik. Mamili ka, yung hindi mananahimik o hindi matatahimik. Kasi mula ngayon, na-preach ko na sa inyo, ay talagang ang Panginoon, pag hindi mo gagawin to, baka hindi ka niya patutulugin sa gabi. Hindi ka matatahimik. Okay? So simulan natin, hindi ka mananahimik. Alright? Oo. Pahiram nga nung gitara mo, Brad. Total, wireless yan, no? Okay, sige. Pakihawak tong mic. Subukan nating awitin. Baka nalimutan ko na yung aking tono eh. Oh. Sinong hawak? Okay. Naka-connect dun sa speaker mo, ha? Oh, sige. Masyado malayo, ha? Ganyan dapat. Yan. Oh, okay itong sakristan ko rito, ha? Amen. So, magaling na mag-assist, mga kapatid. Magaling mag-assist to. Malayo siguro, baka hindi niya ma-pick up. Okay? Oh, dati ako'y ligaw, walang pag-asa. Sa dilim ng kasalanan, walang liwanag. Ngunit ako'y hinanap ng iyong biyaya at sa krus mo, ako'y pinalaya. Pakinggan niyo po, and let's try to learn the song. Dati ako'y ligaw, walang pag-asa. Sa dilim ng... Nalimutan ko na. Ng pag-asa. Sa dilim ng casa... Teka, alam mo natin, walang pag-asa. Sa dilim ng kasalanan, walang liwanag. Ngunit ako'y hinanap ng iyong biyaya
at sa krus mo ako'y pinalaya. Hindi ako mananahimik, ang pag-ibig mo'y ibabahagi ko. Hindi ako magtatago, pangalan mo'y itataas, hindi mananahimik, ebanghelyo'y ibabahagi ko. Marami pang naliligaw sa mundo, hindi pa kilala ang pag-ibig mo. Paano sila kung ako'y tatahimik, kung ako'y mananatiling walang imig? Hindi ako mananahimik, ang pag-ibig mo'y ibabahagi ko. Hindi ako magtatago, pangalan mo'y itataas, hindi mananahimik, ebanghelyo'y ibabahagi ko. Amen ba? Bigyan mo ako ng tapang at lakas, karunungan sa bawat aking paglapit. Linisin mo ang puso at ang aking buhay upang maging ilaw mo sa iba. Hindi ako mananahimik, ang pag-ibig mo'y ibabahagi ko. Hindi ako magtatago, pangalan mo'y itataas, hindi mananahimik, ebanghelyo'y ibabahagi ko. Amen? Huwag tayong manahimik, ibahagi natin. Tumayo tayong lahat and let's sing together. First verse. Dati ako'y ligaw, walang pag-asa, sa dilim ng kasalanan, walang liwanag. Ngunit ako'y hinanap ng iyong biyaya, at sa krus mo ako'y pinalaya. Come on now. Hindi ako mananahimik, ang pag-ibig mo'y ibabahagi ko. Hindi ako magtatago, pangalan mo'y itataas, hindi mananahimik, ebanghelyo'y ibabahagi ko. Second. Marami pang naliligaw sa mundo, hindi pa kilala ang pag-ibig mo. Paano sila kung ako'y tatahimik, kung ako'y mananatiling walang imig? Hindi ako mananahimik, pag-ibig mo'y ibabahagi ko. Hindi ako magtatago, pangalan mo'y itataas, hindi mananahimik, ebanghelyo'y ibabahagi ko. Third now. Bigyan mo ako ng tapang at lakas, karunungan sa bawat aking paglapit.
Linisin mo ang puso at ang aking buhay upang maging ilaw mo sa iba. Now, hindi ako mananahimik. Ang pag-ibig mo'y ibabahagi ko. Hindi ako magtatago, pangalan mo'y itataas. Hindi mananahimik, ebanghelyo'y ibabahagi ko. Ebanghelyo'y ibabahagi ko. Palagpakan natin ang bawat isa. Kaya mga kapatid, thank you Brother Ryan. Kumuha kayo ng gospel tracts dun sa baba. Alisin niyo po yung inyong takot, yung hiya. Huwag niyong isipin kung anong sasabihin nila. Mahalaga ay maipaabot natin sa kanilang pag-ibig ng ating Diyos. Kailangan din po nilang maligtas. Amen? Panginoon, salamat po. Salamat po sa mensahe, maging sa awit. Panginoon, thank you for saving us. Panginoon, nababurden ang puso namin sa aming mga kamag-anak. Paano na lang sila kung hindi kami magsasalita? Lord, sana po hindi kami matatahimik at hindi kami mananahimik, kundi ipapaabot po namin sa kanila ang inyong mensahe. Panginoon, purihin ang inyong pangalan. Bless HBBC, Lord. Bawat isa sa amin, naka-decide po kami, nag-commit po kami na ibahagi ang iyong anak na si Kristo sa lahat ng tao. Thank you, Lord, for the message today. In Jesus' name, everyone says, salamat po. To God be the glory. Ay, oo nga, you may be seated. Naka-ready na ba? Ready na siya? Okay, so we can now cut the Facebook at saka yung ating mga Zoom. Amen? Sige, awitin nga natin muli. Nakuha mo ba yung chords niya, Brad? Kapahin mo na lang. Kapahin mo. Key of A. Okay? Habang nag-prepare yung ating baptism. Isa pa, ha? One more time. Let's sing the song. First verse. Yan. Dati ako'y ligaw, walang pag-asa. Sa dilim ng kasalanan, walang liwanag. Ngunit ako'y hinanap ng iyong biyaya, at sa krus mo ako'y pinalaya. Chorus now. Hindi ako mananahimik, ang pag-ibig mo'y ibabahagi ko. Hindi ako magtatago, pangalan mo'y itataas. Hindi mananahimik, ebanghelyo'y ibabahagi ko. Amen? Would you pray for your seatmate right now? Sabi mo sa kanya, Panginoon, tulungan mo ang kapatid na to, na hindi po siya mahihiya at hindi siya mananahimik, kundi ibabahagi niya ang iyong ebanghelyo. Sige na, pag-pray natin yung ating mga katabi. At ipag-pray niyo po kung may kamag-anak kayo na gusto nyong ma-sharean, loved ones, relatives, or friends. Sabi mo, Lord, bigyan mo ako ng tapang ha. Lord, gusto kong i-share sa kanila ang iyong pag-ibig, ang iyong biyaya. Amen. Praise God.
Okay. Joshua Group. Kompleto yung soul winning yon? Joshua, tracks, kompleto na? Disciple, Bible, baptism lang ganun? Congratulations to Joshua Group. May baptism na sila ngayon. Okay. Matthew Group. Kompleto Bible study? Soul winning? Tracks? Pambira. Ako rito Dalawa po na naka-achieve ng goal. Palakpakan natin! Okay. Sige. Unahin natin si Sister Amelia Agas. Sister Amelia, may ito yung sister. Pambihira. Nag-unahan yung Matthew sa Joshua. Okay, sige. Okay, Sister Amelia Agas. Kaano nga inawat mo ni Apo Jesus akas manubot kan mangisalakan? March 1, 2026. Okay, March 1. Sige, bumaba ka ba? March 1, 2026. So, amumot lang adabiyag mo agnanayonan. Napaypaysong inawat mo ni Apo Jesus. Kanang bayad tibason mo nagungar, tapno isalagan na ka. Okay. Gapo iti pa nang ipaduyak-yak mo, ipamatim, kinapo Yesu Kristo, kat ita, bautisaran ka itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken Espiritu Santo. Okay. Buried in the likeness of His death, raised in the likeness of Christ's resurrection, walk in the newness of life. Amen. Okay, next. Si Yumi. Okay. Yumi. Oo. Teka, Yumi. Oo. Numatay ka, Yumi, yan at papanam. Langit. Oh, api nga langit. Nainawat ko ti Apa Jesus na kasmangi salakan. Amen. Ilang taong ka na? 11. 11 years old. Yumi, gaputa inawat mo ni Apo Jesus, nga iso tinatay, para tibasol mo, kan nagungar tapno isalakan na ka, kat itata, bautisaran ka itinagan ti Ama, ti Anak, kan Espiritu Santo. Buried in the likeness of His death, raised in the likeness of Christ's resurrection, walk in the newness of life. Dalawa ang Matthew. Ngayon ay sa Joshua. Di kayo ninay. Mother ni Brother Harold. Asan si Harold? Ay na, amen. Ay nanto idanom ni Harold dun na. Hanama po ko di dyan, madanaga. Amen. Problema na di pagsukatan na. May ka nanay. Okay. Ni Nanay Charlie de la Cruz. Amom ti kunana, idi follow up, dagan di kalman. Sino nag-follow up? Si ka sister? Si Sister Jen. Kunana kat, Jack mas baalan jeriknak pastor. Ta idi bagada kanyak kat adanang lukay jeriknak kunana. Ay, kat ti Apo, di jayang kunat. Okay. Kat sinalusod ko itay, kaanong ina mo ni Apo Jesus? Idi imayak, DJ ko nag-gamong tay, DJ kamakin kunana. Kat nangagak day jay, so nga inawat na ni Apo Jesus. So nga, praise God. Nanay, napaypay sumot lang inawat mo ni Kristo nga mangisalakan mo. Amen. Kaputi pa nang ipaduyak-yak mo di pamatim, bautisaran ka itinagan ti Ama, ti Anak, kan Espiritu Santo. Ay kanunong anay tanem, kaputi ipapatay ni Yesu Kristo, ket nagungar, magnaka iti baro abyan. Amen. Welcome to our HBBC family. Praise God for that. Oh, the Daddy Fellowship tayo ito lumalama. Ezra, kumusta kayo? Amen? Una, natin may isang grupo itayan? Ha? David! So, amen, nagiti David tayo Oh, ano bale, bumawi kayo itong maminsan. Amen?
Okay, praise God for that. Well, let's sing the chorus one more time. Hindi ako mananahimik. Namnamin natin ito at ating pag-uwi ay ating harapin ang ating mga kamag-anak, i-share ang gospel. Okay? Cube A, Brad. Hindi ako mananahimik. Separate. Oo, separate. Hindi ako hindi ako mananahimik. Ang pag-ibig mo'y ibabahagi ko. Hindi ako magtatago, pangalan mo'y itataas, hindi mananahimik, ebanghelyo'y ibabahagi ko. Ebanghelyo'y ibabahagi ko. Amen? Okay. Mga alakay ti trucks, di baba, taikan nyo, di gidi kabagyan nyo. Alright? God bless you. 2:30 po ang ating fellowship mamayang hapon. See you po. Young people, doon po kayo sa pasukin mamaya. God bless you.